So ayan guys, may napulot ako ngayon dito sa harap namin. Hindi ko alam. Lumipad lang siya. So yun, check niyo $100. Ayan guys. Dito lang oh. Lumipad lang siya galing ano, hindi ko alam. Kakalabas lang namin, okay? So ayan guys, check niyo $100. Ewan ko kung siniswerte lang. Ayan, ibigyan na ako ate. Ayan guys, $100 lumipad galing langit. Thank you. Yan, kakalabas lang namin tapos biglang nakita ko may ano, lumipad. So syempre pinulot ko agad, kala ko fake. Pero totoo naman siya. Yan guys, check niya maigi. 'Di ba? Swerte. Thank you, thank you. All right. Pa-check ko kung ano po. 55.5